So what's up mga prih? Welcome to my vlog. And please subscribe my YouTube channel and enjoy this video. So ngayong araw pupunta ako ngayong sa Tagaytay. Tatagaytay kami ngayon. May kasama ako. Nasa Carmona siya, Carmona Cavite. Nandun siya. Hindi kami kikita, tapos rekta ng Tagaytay. Tapos ngayon, nasa Tagig ako ngayon. Tagig. Dire-dire. So what's up? Nandito na ako ngayon sa Muntinlupa. Medyo malayo-layo pa ako. Okay, touchdown. Lamig. Nasa na ba sila? So, nakakalahati na tayo. Expressway. Boss, dito ano? Nandito yung Walter Mart. Walter Mart. Walter Mart PS dito. Ah, dito. Main road. Cross red light. After cross red light, then left side. Thank you. Taing waste to. Niligaw ako. Sabi na mali yun eh. Naglolo ko yung waste ko. Bisit. Buti walang poster dito nanguhuli. So ayan, nandito na. Dito pa lang makikita ng tropa ko. Saan na kaya yun? I-charge ko muna itong battery, lobat. Babos muna. Inabot pa nga ng ulan. Wait. So what's up? What's up guys? Kasama ko pala si Naldo. Dito kami ngayon sa... Hindi ko alam. Papunta kaming Tagaytay. Napakaganda naman dito. Kasi nakita ko nung karaan sa Facebook, may nakapasok na sa Tagaytay mga riders din. Yun. Wala ulit sa plano. Kagabi lang niya ako inimbita. Bali kasi kagabi nasa Carmona siya. Yan, yung tropa ko. Sinabihan niya ako na kung pwede daw ako. Siyempre ako, kailan ba akong hindi sa kanya? Tagaytay! Sarap mo! Halo, dito na lang tayo? Ha? Ikaw? Tara. Dito muna tayo, ganda.
Palendo. Bibili ba tayo? Oh, wait, wala pre. Ito, helmet. Ba't bibili pa tayo? Pipicture lang naman tayo. Ha? Ganda doon. Eh, kaso ang ganda lang eh. Parang mas maganda doon sa pupuntahan natin. Pwede ba doon? Doon na lang kaya? Oh, what's up? Dito na. Anong lugar to? Tagaytay. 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 tayo. So yung touchdown. Nasa Tagaytay na kami. Woohoo! First time ko makapag-motor dito. Medyo nagugutom na ako. Napakaganda dito, grabe. Nga pala, first time ko lang pumunta dito nang naka-motor. Talaga naman. Let's get it on. Gago ang puta. Nangaharang. Kala ko harangin tayo puta. Yun no. Sakto. Picture mo ako. Nasa yung phone ko, pera nga ako. Ayun ba yung sumabog? Picture lang ako. Wow! Wow. Talaga naman napakaganda dito. Tara! Halo, tara! Sarado? Sarado? Naku, sarado pa. Dito na kami, hindi kami nakapasok. Yung paakyat na dapat dyan eh. Pero hindi kami nakapasok sa ano eh, sa People's Park. Kasi nagsara. Sarado yung People's Park. So sayang. So, next time na lang siguro para makapasok kami. So yan pala yung Taal. Grabe, napakaganda. Ano pre, ano masasabi mo dito nakapasok? Solid pre, kaso nakakapagod talaga men. Tangina, sobrang nakakapagod pero solid, tangina ang ganda. Solid dyan. Bawi na lang tayo next time. Sim. Para... Ha? Ha? Di pa bukas. Di pa bukas. Ano ba ngayon? Monday? Oo man.
Monday kasi. Baka weekend. Hindi natin alam. Sabi kasi sa ano, diba yung sinend ko sa'yo? Oo. Sabi, bukas na daw. Bukas. Pero ayos lang. Solid naman. Nakita naman namin. Andito kami sa Bungad. Bungad lang to eh, no? Wala pa tayo sa mismong ano eh. Bawi na lang kami next time. Tara Jim, picture natin dyan. Magbibigyan mo. Babus. So yun, pauwi na kami. Nandito pa kami sa Tagaytay. Uwi kami ng Montalban. Medyo malayo-layo. Mababang biyahe pa to. Pero kaya. All goods, maganda. Okay naman yung napasyalan. Ganda talaga ng Taal. The beautiful disaster. Daming alam. Ayun, pauwi na kami. Maraming salamat sa inyo. Bye-bye. Mag-ingat kayo palagi. Babush! Past lives could never hold me down. Lost love is sweeter when it's finally found. I got the strangest feeling. This isn't our first time around. Past lives could never come between us. Sometimes the dream